Yeah. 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 220. Nakatuwa 53 kilometers na tayo from Lion's Head. Lion's Head 220. Ngayon 273. So di naka 53 kilometers na tayo. Ilog, Agdo River, Agdo ba? Ano sabi dun? Agdo River. No illegal fishing. Nakaraan si Bossing to the rescue. Bilong 298. 1.7 kilometers na lang, makakarating na tayo. Bukod, bulit. Bukod, bulit. Ito, Atugaw. Halo Block Hotel. Patakot po. Biyari kami ng 499 kilometer. Wait of God, Bangaw, Ambuklaw, Bugod, Atak, Belbet. 700 meters. Kayay, Biskaya, Bukod. Poblasyon, Bukod.